Yes, mga subscribers, muli, ito yung aking updated therapy na Pipito. Yan. Sabi ko nga kasi naputol-putol, may tumatawag guys. Yan. So, ngayong BP is 40-70, puso niya 60, medyo bababa ng konti. So, wala natin ma-develop. Ito ba pa? 22, 23. Nano ngayon, 13. Wah, 13 batang na, 13 ngayon eh. Kasi 12 kapon eh. So, problem natin ngayon yung sa kanyang develop, siyempre. Siyempre ba, tingnan ako, managay ba ba eh? Albending ka tambang. Diba? Pagkakit nagagawin mo. Diba? Kasi tinagawin mo tatang. Gatang na eh. Ganado lang. Siyempre, yung warm up, yung lower limit, Pilipito, gawa tayo ng mga 21. So, dalawang 21. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hold. Relax. Dalawang 21 to guys para ma-develop yung kanyang lower limb at mga muscle ni Apo Pipito. Tara lang yung muscle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Bap, ilan taon na ba? O si Apo Pipito po ay batang-bata. Isa po ay 79 years old. Batang-bata po ito talaga. Batang-bata. Pangalawa sa top notcher ko to. Una siya pagbiling 84. Ito po 79 ha. So ito yung mga top notcher natin mga customer, mga pasyente. 79 years old. Still alive and kicking ha. Ba? Siga niya ba? Diba? Nalabag magiging tama. So, ginagawa ito guys, pagpatibay po sa mga stock patients natin, but just do it nicely. Tsaka yung agenda. Natin masyadong kasi baka mga ligaments ng magtanda, especially mga edad na, mga senior, so dadaan po tayo. Tayo rito, ayan, pinag-control para pag tiklop, hindi dahan-dahan lang, ilalagay. Buta, penabit na eh. Diba? Buta na kung penabit na eh, may putot siya, Diyos ko, manimara. Ang pag-handle po ng mga geriatric or senior ay very gentle po tayo dyan. Kasi brittle na po ang mga buto ng mga pasyente. May problema ito. So we have to more careful sa pag-handle ng mga senior pasyente na mga stroke patients. Kasi ba, pati ng experience ba, tangkin na ba, may lapak yan po. Kaya operado. Kasi po, kaya kasagay dyan. Nakakalalit na. So, napaganda po nito sa exercise. Again, so, scroll down po kayo. Makikita niyo po yung iba't pasyente, mga naka-recover. So, siya po ito po ay process of recovery. Ayan. Back. Ito ka taas, balakang. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Guys ka na ba? Siyempre, check din natin yung pasyente kung okay siya.
Pag hindi, so ipapass yung ganung mga activities. This is good for lower back. Since ang problema na dito is lower back. Ayan. First natin ng konti. So this is good. Okay? Ito mga 20. 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Okay? Up. Hinga. Exhale. Okay, good. Next is rotation. Hip rotation yan. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Reverse. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Hold. Back, relax. Relax ka ba? Pag mo ba? Kaya pa na pagpilo. Tuloy tayo. Okay? Side by side. Yan. Parang ganyan ba na kami hindi tumigas? Mabot. Yan. Bukas ka niyan. Masakit ko katawan. Awa ba? Pwede sa akin magyakap na eh. Kasi may galugan na ako eh. Masakit ko katawan na bukas Wala ka. ba? Wala may gym ka ba? Oo. Nung kalang tayo regularly, di ba? So yeah. Masakit ko katawan. So this is good warm-up and exercises as per program by Dr. Magkaping sa kanyang lower limb. Yan. So ginagawa ko sa mga stock pieces natin. Papasin nyo. Nag-add lang po ako ng sets para mas lalo lumakas yung ating pasyente. Na-double? Hop! Ayan, na-double. Okay. 1, 2. So hindi pa kayo ng pasyente, need na naalala natin konti yan. Para gumanda yung kanyang lower limb. Kabaya ka ba? Wala ka. Bukas. So, gumagamit ako ng Super 21 program, guys. Yan. Okay, so shoutout tayo dyan sa ating peacemaker team na kagabi ay na 1 point ng do or die. Nasilat pa. Sabi nga, panalo na nasilat pa. So, guys, better luck next week ulit. Tandaan nyo, this just only beginning. Ha? And shoutout, thankful tayo sa lahat ng peacemaker. Ayan, na naglaro ng kanilang best. Ayan. Kita ko pa niya mag-inject. Sige ba? Yun ang dapat. Mag-inject ko. Alas 6. Yung magkaya ka, kailangan maka-oras ko. Mag-inject. Diabetes. Gawin tayo ng alternate. Yan. Yan. Sabay-sabay. So guys, this is good for the stroke patients. Medyo yung paa niya hindi malambot kasi kung malambot tabak na, hindi niya kakayanin to. So may power ng konti sa pipito. It's good. Ha? Yan ang konti guys. Yan. Kaya kawar si Gambap. Hanggang na bap. Wala, may gym bap na eh.
May abali pa ba? Hindi ka ito kailangan mo rin. Cut ka na ba? Cut ko muna guys, yan.